Tulod na kami jigwa. Mindanao. Daytan. Kapasama ko biyag ko ako idin. After 3 months, nagawid ako to malain, to Luzon. Baro pa lady. 1978, ni. Tan. Di Tolentino. Apa mga nagsubliak to Luzon, sa wala ito buko, alto. Dito beng. Ni. Bakuna ko na sulado ko na. Nagpasay ko ako. Dahil pa pakutarak. Tiga. Idi. Dajay. Makaduming ko. Mandajay ko ako. 1 year later. Manen. Dajay Mindanao manen. So, manen, napala jay, kam Aguinaldo, ni, nagsinara kami ni De La Cruz, Lieutenant De La Cruz, pa, di ka mapansin pa, Montalban, pa, papalan niya Montalban, natayin ni kwa, ni kayong mo, iso, ay papala ka, no, kasi parigan ko, di ba pala di ba? Di kamakino. So, di nakinita kami ni De La Cruz. So, nakinita kami malajay ko, Montalban, Orsal. Di Marikina. Itata, bayan tayo, di kayo ko. At pa mga mamatayak, datawag na kanya, ne, Tolentino, pasapulan na ka. Oy, umayak. Jay, Bicol. Pay, man di Bicolan. Kaya dapat na sa amin ko juga, Mindanao. Pa mga dito Bicol, MPA, di ka kalabang ko. Di ko siya. Brad! Kung nalaman na yun. Sa no, mga tanga ito, kapapapayak si biyag ko. Wala ko. Soldado, kapasoldado. Kapag pinatayan. Kukunakon. After 1 year later, 7 years in service yun. Napala, di ko. Aguinaldo. Aguinaldo naman pa, sir. Apay. Kaya mapakaman dyan yung Mindanao. Ori, 10 days lang. Makasapuran ka. Di napala man. Di Mindanao. Wen, kuyak. Yung pagbigyan tang tulang nung mamisa na. Wen, kunada ka niya. Apaman nga, dajay Mindanao, 1979, nagawid at man ito Lusunan. So, celebration, the birthday ni Apo Marcos. Agresaan ako, kung ako. Diyos sa makayan, kung ako. Tata. Garami daktil, 110 resignation. Susurat. Napala dyan nga to. Permanya man to siya rin. Ay, ang resign lang na. Hindi makayan. Soldado. Kapag naman kaya. Sige na ako.
paltog M14. So, paltog ko. Yan ada, reservak nga 45. Apa mga nakakuha dyan 45. Ni turn over ko dyan, kampo. Kita, pas ni turn over, nagawit ak, di ko po, sa nagpainanan. Papainanan. Malin, makabulan, maplayak ti security. Di Manila. Da pa mga naka-playak. So, may tente kuhan. Nagkita mi ni Mrs. Nga, nakasawa ko dyan, Marcina.